sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Janine. Gaya po ng karamihan, masaya sana ako dahil nalalapit na ang Pasko. Pero hindi kasiyahan ang nararamdaman ng puso ko kung hindi pagkalito. At sana po ay mabigyan ninyo ng linaw ang puso at isip ko. Ganito po kasi, I have a long-time boyfriend. Halos lahat ng milestones ko sa buhay kasama ko siya. Unang trabaho, unang promotion, unang heartbreak sa office politics, unang luha sa pagod. Ever since, siya ang takbuhan ko. Grabe siyang mag-alaga. Hinahatid niya ako sa trabaho, tapos kapag hindi kami magkasama, lagi niyang tinatanong kung kumain na ako. Kapag hindi niya ako nasundo, minomonitor niya ako hanggang makauwi. Pinapagaan niya ang pakiramdam ko kapag pagod na pagod ako sa trabaho. Lumipat ako ng bagong work recently, kaya nung nakaraang Christmas party sa office, isa po ako sa mga napilitang mag-perform. Kapartner ko sa sayaw si M. Baguhan ding katulad ko. Hindi pansinin si M pero habang tumatagal, mararamdaman mo yung presensya niya. May kakaibang oras siya na hindi ko maipaliwanag. Tahimik lang pero masayahin. Malambing pero hindi maharot. Natural na nakakatawa at hindi trying hard gaya ng iba. Hanggang bago mag-Christmas party, araw-araw kaming nagpa-practice pagkatapos ng trabaho. Sayaw lang nung una hanggang nahaluan ng kwentuhan. Yung kwentuhan na dagdagan ng tawanan. Dumadami yung mga sandaling parang nakakahinga ako ng mas malalim pag kasama ko siya. Hanggang hindi ko na alam kung practice ng sayaw lang ba talaga o may kung anong unti-unting nabubuo sa pagitan namin. Sa wakas, natapos na ang Christmas party. Nakapag-perform na kami. Wala na kaming dahilan para magkita pa pagkatapos ng trabaho. Pero bakit lumalabas pa din kami? Naglalakad, kumakain, nagkakape, nag-uusap. Kinumbinsi ko yung sarili ko na wala namang masama siguro. Magkaibigan lang naman kami at yung mga ginagawa namin, ginagawa lang naman ng magkaibigan. Pero habang tumatagal, may kakaibang kabog sa dibdib ko na matagal ko nang hindi nararamdaman. Parang nagising yung isang part ng puso ko na matagal nang natutulog. Habang mas nagkakalapit kami ni M, mas lumalayo ako sa boyfriend ko. Natutuwa sa mga messages ni M pero hindi na ganun kasaya sa messages ng boyfriend ko. Natakot ako kasi alam ko kung gaano ako kamahal ng boyfriend ko. At mahal ko din naman siya. Hindi ko kayang makitang nasasaktan siya o umiiyak ng dahil sa akin. Hindi ko kayang isipin na ako yung magiging dahilan ng pagkawasak ng isang taong tapat na nagmamahal sa akin. Ayoko ng ganito. Ayokong maging masama. Ayokong tumakbo sa dalawang direksyon dahil alam kong may masasagasaan. Sinusubukan kong iwasan si M pero kapag nakikita kami sa opisina, nandun pa rin yung kilig na hindi ko dapat na nararamdaman. Tambalang kumikinang, nalilito po ako. Hindi ko po alam kung totoo ba itong nararamdaman ko kay M o simpleng kilig lang.
Hindi ko po alam kung panandalian lang ito o pangmatagalan. Paano ko pipiliin ang tama kung hindi ko maintindihan kung ano ang tunay? Sana po ay matulungan ninyo ako bago pa ako malunod sa guilt, sa pagkalito, at sa bagong damdaming hindi ko naman hiningi, pero dumating na parang bagyo. Kumikinang na tagapakinig. Janine. Janine. Aray. Alam mo, ang tawag dito ay tukso. Mhm. Hindi ka na, this is actually the work of the devil. Tama. Sigurado. Nakausap mo, Nicole? Hindi, kasi Ah. mabuti, Jegs, kung on the rocks, Mhm. sila ng boyfriend niya. Eh, yung isang buong paragraph dito sa letter ni, ni Janine, dedicated sa kung gaano siya kaswerte sa jowa niya. Dedicated dun kung gaano kaswerte sa jowa niya, kung gaano ka maasikaso, kung paanong ang swerte mo sa jowa mo na ang sinasabi ng iba habang binabasa ko yung how you describe your boyfriend. Pero mapapansin din natin kung paano dinescribe ni Ni M. Ni Ni Janine, si M. So siguro alam mo yung nalilito yung puso. Baka it could be, hindi ko alam kung ganun nga. It could be na nai-enjoy mo dahil yung boyfriend mo asikasong-asikaso ka. Pero may mga tao kasi nai-enjoy lang yan eh. Pero yung feeling na masaya ka dahil O kilig. o yung kilig. Kasi parang dito mo nung binabanggit niya, pinapakilala niya si M na hindi pansinin pero Pero may pag aura. may aura. So Ganyan. alam mo yan, nagsisimula na yung parang parang kinakagat mo. Oo. Parang kinakagat-kagat na lechon naman malutong-lutong na manamis na maalat-alat na hindi kailangan ng sauce. Ganon. Ay, nako. Pero para sa akin, Jegs, talaga siya? Panglito siya eh. Kasi maayos naman kayo. Alam mo, there's happiness in pag komportable ka kasi sa isang tao dahil matagal na kayo. That's also a gift eh. Iniisip ko kasi kung halimbawa, parang katulad yan ng mag-asawa na matagal na kayo together. Na sobrang sanay ka na sa kanya. Na alam mo na alam niya na kung ano yung mga likes mo, dislikes mo, alam mo na yung mga gusto. Tapos here comes another person na ipaparamdam sa iyo yung kilig. Yung iba siya dun sa nakagawian mo na, 'di ba? Para sa akin yun yung mga tukso eh. Kasi maayos naman kayo eh. It Totoo. would have been different kung hindi kayo maayos. Kaya Tama. siguro naghahanap ka, 'di ba? Kasi tingnan mo ano yung sinabi ni Janine kanina. Biglang may nagising sa puso ko na matagal ko nang hindi nararamdaman. Maaari kasi yung kilig yun eh. Kasi nga comfortable ka na masyado sa boyfriend mo eh. Pag komportable ka na kasi masyado sa isang tao, minsan nawawala na yung it turns into other things eh. From romantic kilig to companionship to mas malalim na pagkakaibigan, ganyan. So here comes another person na pinapakilig ka kasi ay, ngayon ko na ulit na lang naman na siya. Lumilit ulit yung boses mo. Nakakainis ka naman. Parang tanga to. Karma tayo ngayon. Parang tayo yung mga Mga baliw. Nakakaloka. Kaya yun, feeling ko, itong si M, kasi tingnan mo, wala naman siyang sinabing gusto din siya ni M eh. Oh, so M lang yan. M yung kilig yan. Kasi feeling ko magugulo siya kung halimbawa si M nag-express din na naramdaman. Wala eh. It's you eh. It's your battle. So, ito yung lagi yung stand ko na mahirap talaga pag magkaibigan yung opposite sex. Na sobrang close. Okay lang na magkaibigan yung Correct, casual. correct. Pero yung lumalabas kayong dalawa, Ayan. magkaibigan lang naman kami. Ay, naku. Ayan na yung kabo!
Walang ganun. Oo. Hindi, meron din, pero Ako off talaga kasi malaki talaga yung chance na na pwedeng ma-fall Oo. sa isa't isa. Merong possibility Oo. talaga eh. Meron. Basta once na opposite sex talaga, tapos committed kayo sa isa't isa, and then BFF lang naman kami, wala naman to eh. O, diba? At saka ilang beses na tayo nakarinig sa kwento na may Wagang Bornay na nagselos dun sa BFF Oo. na opposite sex, Yan. 'di ba? Ganon. Kaya kung BFF kayo dati na wala ka pang asawa, pag may asawa ka na, medyo konting distansya na. Yes. Sila na yung gawin mo mag-BFF. Oo. Oo, parang ikaw din third party. Oo, third party. Tapos ano ka lang, third wheel ka lang doon na Oo. hindi ka kasi yun yung, kaya sinabi ko kanina, Jegs, na this is a kind of the work of the devil. Kasi, Oo. di ba, ano bang intention lagi of the evil one? Oo. To steal, kill, Ayan. and destroy. Ayan. Di ba? O, tingnan mo, maski naman doon sa dulo, ano ba sinabi ni Janine? Mahal ko siya. Ang boyfriend ko, hindi ko kayang ako ang maging dahilan ng kanyang Ayan. pagkawasak. O, hindi, wag ka maging dahilan. Hindi enough. Siguro yung pag-iwas mo kay M ay hindi enough. Oo. Or kung halimbawa nakikita mo si M, tapos tuwing nakikita mo siya, kinikilig ka, siguro pang-inspire na lang para pumasok ka sa Oo. opisina. Wag na nating laliman pa. Mhm. Wag na. Dahil kung hindi, inaalaw mo talaga na i-destroy yung peaceful na relationship na meron kayo ng jowa Oo, mo. ika nga, wag nating hayaan na magkaroon ng Yes. foothold yung devil. Correct. Sa relationship ninyo, sa buhay natin. Tama. Pumapasok na sa pinto, Kasi konting siwang lang Ay, talaga yan. nako. Sinasabi ko sa'yo, gustong-gusto ng devil yan. Parang, aha. Aha, eto na. Eto na. Yan, ganyan. Ang rupok. Ay, naku, nakakatakot. Hindi, pero kung pakikinggan mo dun sa aspetong ganyan, nakakatakot that you're giving in. Oo. It's giving in eh. Oo. Temptation yan eh. Oo. Ang temptation, Diego, kunyari, kung ako matitempt ako, let's say ha, Oo. hindi naman ako matitempt dun sa hindi ko type na Correct. tao eh. Mhm. Pag ang temptation dumating sa akin, Mhm. yung template na trip ko din. Oo, yung mga, Yung mga Piolo Pascual, Derek Ramsey, itsura ha, Oo. di ba? Yung mga ganon, yung mga ganong itsurahan. So, yung mga ganon na, ganyan ang temptation. So, parang si M kay Janine. Oo. 'Di ba? Yun yung mga temptation na dumadating sa'yo. Kasi kung hindi mo talaga siya type, hindi mo siya template, hindi magiging temptation. Correct. Wala lang Totoo. yan. Oo. Kung halimbawa, hindi mo trip yung mga kalat yung ilong, busargay, labi. Hindi eh. Ang trip mo, siguro yung mga pa-mysterious. Yung nakakatawa. Yan. 'Di ba? Ika nga, daig ng komedyante ang pogi. Oho. So, iba talaga kapag ka napapatawa ka. Ayan. Yan yung mga Yung temptation. humor, di ba? Correct. Oh. Temptation yan eh. Will you allow the devil to have a foothold? Oo. Wag na. Tsaka kahit sabihin mo, friend lang naman kayo, pero alam mo may karelasyon ka eh. Oo. Deep At inside saka, tingnan mo. Inalaw mo kasi. Inaalaw mo From the eh. start pa lang yes. eh. Ay, teka lang. Ano ba yan? Oo, May diba? may meaning yung holding hands namin. Diba? Ang nakakaloka pa dito, ikaw lang din pati ang nakakaramdam. Oo. For all you know, si M, Wala lang. wala lang. Tsaka mali mo si M. Becky. Hindi Oo. natin sure. Ay! Diba? Kaya pala pa-mysterious, kaya pala pa-BFF Oo. type. Diba? Kasi Manay, kaya- correct. Kapang Frenny. Grabe ang luma ng manay. Kaya ha? nga. M eh, kinunik. Basta M kinunik manay. Okay, sige na Lumang-luma. nga. Ang luma ng manay, grabe. Malamang kung ginagamit mo pa ang salitang manay sa mga kaibigan mong Bex, malamang may gout ka na! O siya, do not allow the temptation to overcome Tama. the very peaceful relationship that you Correct. have. Again, it's not about everything about kilig eh. Hindi. Pag tumagal na yung relationship, may iwan siya sa friendship eh. Oo, yung totoo kabisado yan. nyo yung ugali ng Oo, isa't isa. correct ka. Diba? Hindi kayo mapupunta doon sa mga nakikita natin nagva-viral yung matatanda na nagbabatuhan ng tsinelas. Ayan, hindi eh. Diba? Doon kayo sa your friends. Oo, kasi yun ang Good maiiwan friends. eh. Ang Correct. kilig will fade away. Correct. Eventually, Oo. Kikiligin talaga. sa ihi na lang kinikilig. Sa ihi na lang talaga kinikilig-kilig, guys. Ganon. Oo. O siya. Yeah. Salamat sa iyo, Janine, for sharing your story with us. Thank you, Janine. Hanggang dito na lang po muna ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako ang kumikinang inamon, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!